Well, nakita natin ngayon, hindi lang fruit salad yung mga lumabas sa pangalan, pati mga pangalan ng mga senador. Naglabasan, ginamit, kaya ito, nagresulta pa ng mga notice of disallowance dahil bukod pa dito, lumalabas din, may mga petsa na ginamit kung saan ang ginamit daw yung pondo na confidential fund ay sa mga Christmas party, sa tree planting, na wala namang kinalaman sa intelligence gathering. So, kaya nga, inilabas yung notice of disallowance. So, sa mga ganitong mga instances, kung ano sa tingin nyo, bakit may mga Christmas party, may mga may iba pang activities ang lumalabas? Ibig sabihin, hindi nila ma-justify yung confidential funds? Well, dalawa lang yan. It's either ginamit nilang reimbursement ito sa mga activities nila na which is hindi naman po pwede. Dahil kasi nga, ang paggamit nito dapat pang intelligence gathering. So, isa yan sa nagiging problema na lumalabas ngayon. Pangalawa, yung petsa. Diba? Kasi kung maalala ninyo, December, ibinigay yung confidential fund, December 2021. Pero lumalabas dito sa mga petsang ito, November. So, lahat ito, mga naglalabasan ngayon na mali yung talagang paggamit. Ito, ginamit nila yung confidential fund sa maling bagay.